Hello mga kawigil! So, Andres? Ang imumukbang po natin ngayon ay ang aming sariling version ng kare-kare seafood. Yan, meron po tayong huge squid, meron din po tayong sandamakmak na taho, malalaking hipon, at ito po yung version namin na naglagay po kami ng oyster. Meron din pong gulay, and bagoong. Bagoong. Ayun na, bago po tayo magmukbang, pray po muna. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagload niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Kaya din po ang mga viewers po namin. Sana po lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin sa inyong bugtong na sa Kristo namin ito pagligtas. Amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yan. Kain po. Yan, ay. Walang subo tayo sa mga kawigil natin. Subo po. So, gabi. The best policy. Yun, thank you. What? Kain po tayo. Wow. Ay, sorry. Kain po. Ang sarap. Grabe. Thank you. Kuha na po kayo. Ang dami po yan. Ito na lang natin lagay. Lagyan natin ng alamang. Yun. Tapos gulay. Subo. Oh? Pala.
Ang sarap. Okay. Sarap nitong sauce. May dinikdik na ano ho kasi to na ano ba yun? Na peanut. Ang lakas na sa kanin, no? Ang ganda ng ano, ano natin dito sa ano ni pagluto dito sa hipon, no? Hindi siya overcook. Version po kasi ni Handy Best, ano siya, inanuho mo na. Pinirito sa ano, yung mga sangkap natin, pinirito sa butter na. Tapos saka ho siya naggisa. Ano na ho to, yung version ho natin ni Handy Best, hindi na ho ito yung ano, modern na ano na siya, nakari-kari. Kasi meron na po siyang lasa. Pwede ho siya sa ano, pambata talaga. Ang classic po kasi, walang lasa talaga yung pinaka-sauce. Pamatabang talaga siya. Ang nagpapalaso sa kanya talaga, bagoong. Pero dito ho, sa version na to, may lasa na ho siya. At the same time, talagang kailangan pa rin talaga yung bagoong. Talagang malaking parte pa rin, no? Hindi masyado po yung sauce, hindi po namin masyado nilasahan para mag-complement pa rin po yung bagoong. Hindi sundo. Naririnig niyo po yun. Yeah. Nasa ano po kasi kami? Natin ko lang. Nasa pier. Sanay. Sige, thank you. Grabe. Manamis po. Na may konting alat na. Ayun, mas tayo. Commander na. Boom. Ito na po sa ito. Diba? Grabe yung sarap. Siyang gulay. Sana pala maraming gulay, no? Malambot. At yung pusit natin, malambot yung ano niyan. Magandang klase. Malambot siya. Lagyan natin ang sauce. Ang daming sauce, ha? And, ganda ko.
Oh, masabaw pa ha. Ma-juicy yun at mamasa mukha ko yung ano. Wow. Ano na? Ito kagandahan dito, oh. Pag dito nyo niluto, ano, hindi ko naman dito niluto, inassemble lang ho dito. Kagandahan no, mainit yung ano. Pwede nyo iinit muna to bago nyo assemble. Kaya tumatagal po na mainit yung pagkain. Magic. Sean. Like, Sarap. Puset, panalo to. Ay, ito, alam mo. wow. Lakas na sa kanin, no? So, Pwede rin pala siyang ano, no, kung sobrang init pa. Tapos bigla natin pinagsama-sama ng lagay dyan. Parang sizzling curry. Ang galing mo. Sak mama. Ang lambot na. Napakasipag mag-emanation. Mayroon pa siya, oh. Ibang klase ng mga version ng kare-kare ngayon, no? Right. May mga bagnet, may Even sa, ano, sa restaurant, ganyan na rin ang tikman ko eh. Ganyan ang lasa. Sa mga probinsya talagang ano na lang ka makakatikim ng ano. Yung matabang pag matanda talaga nagluto. Yung original talaga. Sa kanin. Try nyo po yung seafood kare-kare. Ang sobrang sarap pala ng seafood kare-kare. Tapos yung alamang naman, na-miss ng konti. may busog. tulala na sa tayo. Hindi na busog. Ngayon kasi ang ano, ang seafood parang yung version eh, parang kahit sauce, no? Ulam na eh. Kaling, ano ba? Ito lang, ang lambot-lambot. Sarap to. Ay, tigas yata. Ay, matigas pala na. Ito pang nalulunaw. Uy, Huh? Ito. Grabe. Ito na ko. Gulay na ko. Tingnan mo. Sarap. Up. Okay. Actually, pag bitinu talaga kayo sa kanin, kailangan pala marami, no? Malasa na ko kasi. Malasa na talaga ang ating version ng ano, kare-kare. Wow. Medyo mas pricing nga lang ko siya kasi seafood. Pero the best yung lasa niya. Kasi mismo yung pinag-estiman, ano ba tawag doon? Pinaglagaan. Yung mga ano po, shell models po natin, eh, yun din po yung pinangsabaw ni Hannibal. Kaya nalasa sa sabaw yung seafood na. Wow. The best. messy siyang kainin pero sulit. Sarap pala. Ayan, simulan na po natin ang ating
Shout out! Yan, simulan natin sa pagpapasalamat. Thank you so much po ulit sa mga nagbigay sa atin sa Facebook page ng Star. At sa mga dati po, thank you so much po ulit. Thank you so much po, as always, kay Ella Orending, Hello po. MCS Food Station, thank you so much. Reynaldo Iligan, thank you so much po. Juanita Bundalian Manansala, kay Roy Vincencia, thank you so much. Daisy Casas, yan, simulan na po sa shout out. Si Roy siya. Si Roy siya. Oh, Pogi daw yan. pogi ba yan? Pogi ba yun? Pogi daw yan. Rock and roll. Yeah. Thank you so much po kay Jenisa Peñas, Cristina Calata, Mariton Cebuha, Maya Bargout sa Sharjah, United Arab Emirates. Yan. Thank you so much po. Shout out Marica Lorraine Davadilla. Happy birthday sa asawa niya, Mishra Hamid ng Zamboanga City. Happy birthday po. Hello po kay Rowena Fa. Shout out Welmiro Segovia Bisan from Taguig. Siya, Pamor Valdez, Ayet Areta, Marilyn Detesio, Domasic ng Sorsogon, kay Elda Tripa, kay Soling Aranaido Vio Vicente. Yan. Ayan. Ayun. Super. Yun, natapos naman po isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkapinagkaloob niya ngayong araw nito. At maraming sa ating lahat sa pagtulong-tulong sa pagluto nito. Isa na sa paborito ko, yung seafood kare-kare. Ang sarap po pala talaga. Yan po, meron pa kayong isa shoutout. Yan, maraming salamat po mga kawigil. Mag-iingat po tayo parate. Kaya, bigla na lang mawala.